magandang video yung kalikasan. Bataan pa rin to, sir. Aha. Laki rin ng Bataan, ano? Tama. Baguio. Ayun o, kasasabi ko lang yung aso eh. Sasagasaan kita. Kaysa naman ikaw ma-discuss. Hindi masyado maulan dito. Maya-maya yan bagsak niya. Baka nauna na po dito. Parang sarap buhay dito sa probinsya. Kung may pera ka lang, pwede ka na rin tambay. Ako, pinagtyaga ako mag-ipon para makabili ng pangalan ko. Mayroon kang mga counting rest house dito. Sana all rest house. Hanggang ngayon ka nangungupahan pa ako eh. Ang ganda nung bundok, ulap niya eh. Meron kayong pinuntahan sila na rest house sa Bicol. Ang may-ari Amerikano. Ang asawa niya Pilipino. 65 years old yung Amerikano. Ang ganda ng bahay niya. Akala ko maganda yung Pilipina. Maganda rin yung Pilipina. Bata pa yung asawa yung Pilipina. Retirement siguro ng Amerikano yun. Mga service, mga pala. Mga nasa service dati. Very friendly siya. Ganda ng bahay sa bundok. Yan ang magandang bahay, malayo sa baha. Malapit Village naman yan. sa slide. Talagang pabahay, ano? Sarap naman dito, wala ka traffic. Ngayon lang ba to? Dahil nag-uulan. Aga pa eh. Maaga pa eh. Hindi nakapamasyal ulit. Nakadaan ulit ako rito. Nag-exit tayo eh. Kayo mama, nadaan pa kayo rito? Hindi na, matagal lang hindi. May easy tips na eh. Yung mga nagsasuffer dito sa traffic, yung mga commuter eh. Oo. Dapat sir, nagbablog ka na rin habang tumatakbo ka. Nire-record mo, tapos i-dub mo na lang pag-uwi mo. Mayroon kasi mag-edit eh. Tapos magpapalit ka pa ng mga sounds. Huwag ko nang i-edit yung live. Yun na yan, tapos lagyan. Bawal po kasi pag mayroong mga Sounds? eh. Hindi mo na huwag mo nang lagyan ng sounds. Yan o, katulad ngayon. Salita ka na magsalita. Yung mahirap sa vlogger, ano, kinakausap yung sarili. Oo. Paulo ko ikaw lang mag-isa, mamaan. Diyos ko po. Huwag nakakita sa'yo. Ano kayong ginagawa ng mama? O ngayon, magpunta na kami dito sa gano'n. Nasa Ulan, no? Bataan na kami. Bataan. Isinuko na yung Bataan. Mahaba din. Oh. Ang daming yung mayaman sa pagbablog eh. Oo, may bayad pala yun. Opo, sa YouTube tsaka sa Facebook. May bayad sila. Lalo na pag marami nag-likes. Pag maraming nanonood eh. Dollar pati ang bayaran eh. Nakakahiya naman kasi. Bakit naman? Kitan nyo nga po yung isang vlogger na driver dati, family driver sa Makati. Sino? Ang pangalan niya ay Japper Sniper. Dating driver lang po siya ngayon eh.
bumili siya ng lote sa Tagaytay worth 2 million. Oh? Di ba? Lote lang yon. Sa Tapos nagpatayo siya ng bahay sa Nasugbo. Batangas. Nakabablog lang niya. Kabablog lang yun. Ang bahay na pinatayo niya ay 3 palapag. Overlooking yung dagat. Tapos namili pa siya ng, dahil taga Mindanao siya, bumili siya ng bahay at lupa sa Mindanao. Dami niyang property. Dapat yan, maganda rin ang kanyang cellphone. Ngayon meron siyang 2 sasakyan, isang SUV. Tapos yung sinusubaybayan ko kasi siya eh. Bali, kuha niya ako. Supporter. Followers. Ayun, nagmamadali si Kuya. Pag napulaga ka dyan eh. Sige, Yan, pina mo. Yan, sige, pinahan mo. may pasahero yan, oh. Kung accident, hindi kawawa naman yung mga pasahero. Hindi pa naman agad kakagat yung preno mo ngayon. Oo, mawag na. Kapag preno mo, i-slide ka pa. May kung mapulaga ka, may nasiraan sa harap. Dinamay mo pa yun. Piligro pa naman dito. Pag mga ganyan, hindi kabisado yan. Bakit kabisado na nila yung kalsada? Dito, piligro dito. Dami na didisgrasya. Montero Sports yung sasakyan mo na mamaman. Hindi, Fortuner. Ay, sorry naman. Toyota. Fortuner. Ito yung Montero. Ay, yung Montero. Kala ko kaparehas. Pag Montero kasi Mitsubishi. May arko dito, ano? Tubataan pa rin sir. Tawera. Eskwelahan yan sa taas. Ah, It's 6:40. That time check plus product info. Shopping superpower. Extreme technology. bali yung Sambales at saka Bataan, magkatabi lang siya. Ah, Bucket number 1. isang oras. Kapag babaybayin mo. Miss BMA. Ibig sabihin, nandito na tayo sa stop and go. Longga po pa tayo. Diretso lang tayo sir, ano? Diretso yan. Hindi na tayo pumasok. Power is the leading liquid brand. Kaya mga misis, lipat na sa smart dishwashing. Ang galing-galing. Ako po si Sexy Megan. Oh. Ito pwede mong i-waste to, kaya lang hindi na ako nag-waste kasi kasama naman. Dati nagra-ride din ako. 3 beses din ako nag-ride na malalayo. Ayaw tumabi ni sir eh. Ayaw tayo pagbigyan eh. Nalungga po na ba to sir? Oo. Opo. Parang hindi pa ako nakakadaan sa area na to kasi doon ako man sa expressway. Oh yes, may nasiraan. Hindi pa rin tayo. Hindi na itabi, hindi kinaya. Natulog na lang yung driver. Wala na siyang magagawa. May apilahin yan dyan eh. Makita ko po ganyan, tatanggalin na lang yung laman eh. Oo. Lilipat. Sa bayan tayo ng Olongapo dadaan sir. Doon po talaga. Doon talaga na. Kahit nagkuhan ka, nag-SBMA ka po pa rin ang pasok niya ang papunta doon. Pero parang mas maaga tayo makakarating ano. Oo.
Kaya iniisip ko wala pang alas 8 eh. Ando doon na tayo. Alas 8 nandun naman na tayo. Pwede ko na siyang tawagan kapag nasa ano yung unang bayan, Ma'am Ann? San Antonio. Hindi, yung unang bayan papas ng Zambales, Sa Castillejos. Castillejos. Kapag nandun na tayo kay Mang Caste, tatawagan ko na si Ma'am Judy. Balanga. Hindi na tayo dadaan ng San Antonio. Hindi na ho, dito na tayo sa San Marcelino. Pero yung pan natin is doon ako dumadaan eh. Yung client po natin, Sa San Antonio siya. San Antonio? Pero pinapunta ko din para makita nyo na rin po. Napupunta rin yung client sa hospital. Oo. Siya pinaghanap ko. Okay lang naman yun, bisan eh. Oo, okay lang. Kaya lang nakakakon eh, yung pangalan nito nakakahiya. May kapansanan na tayo, ako pa nagpan sa kanya eh. At least, kasi bihasa na siya doon eh. Oo, sabi. Meron siyang nahanap po sa iba naman. Sabi ko, sir, wala bang mas malapit? Dahil kapag dyan sa iba, ganun din. Didikit na lang tayo sa Olongapo, kako. Sabi niya, Naghanap talaga siya. oo. Hindi naman siya yung naghanap, parang yung mga co-teachers lang din ako ata niya. Teacher yung client kasi. Opo, nagtuturo sa maritime ko yan. Yung mga... Nasa hindi siya sa PMMA. Yun doon siya nagtuturo. Doon din siya nakatira sa loob ng PMMA. Ang kwan niya is kambing. Oo, meron na siyang kambing. Kambing, tapos nanganak na yung kambing niya ng dalawa. Kaya lang hindi ko na-update dun sa may pangalan na yung kay Ma'am Beth, yung pangalan ko na ito, yung di ba kapag tinawagan mo, Oo. hindi ko na siya ilalagay. Ayos palang daan dito. Pero sa Form 5 na isusulat ko sa Form 5 nga lang, may nagbigay na naman siya ng bagong form eh, Form 5. na parang kwan, yung parang pangalan na ito, yung monitoring. Oo. Iisip ko eh, basta yun Ingat ka dito. Laging may paano dito. Yung mga paahon. kurbada. Ano to eh, laging Accident prone. accident prone to. Pag ganito, maganda mag-travel sa ganito sa gabi. Kasi kita mo yung kasalubong mo. Hindi, may Kasi ilaw. paano ka, May ilaw. May may ilaw. ilaw. Sanay po ako sa mga ganyan. Yung mga... Daming ano dito, namamatay. Pati Victory Liner. Oh, bus. Yung Oo. bus dati ma'am, wala pa ako sa ACC. Ang dami pa ng bahayan. Merong ano dyan yung... Meron pa yung sumalpot doon. Oo, isang Ford. 10 sila, patay. Yung sumalpak na gano'n doon sa may bahay. May kasalubong din niya, nag-overtake siya. Mabilis siguro yung buhan niya. Yung... Patay lahat. Hindi niya kabisado siguro, sir. Ano pa naman, mga senior, yung mag-aano sila ng pupunta ng GSIS, Ha? Nako, patay lahat, hindi na umabot sa hindi pension. na. Ulonggapo na po. Ito na Ulonggapo proper. Ito na yung proper niya. Kaya doon natatakot ako doon eh. Siyempre, nandun pa rin yung mga kaluluwa. Ikaw ba Wala na. Ikaw nagdadrive man? Oo ako, pero yung si Tex, hindi dito. Buti abot mo na eh. Oo. Ang laki ng sasakyan mo eh. Zero na. Minsan Tayo, ako, please. pag-uwi. Meron ditong ganito, tas paakyat. Dati. Kaya hindi ko kaya yun dito. Ha? Hindi kayo sanay sa mga zigzag road. Hindi. Manual yung sa'yo, maman? Ha? Manual? Hindi. Matic? Matic. Matik. Sa bagay, mas marami ng nilalabas na kon ngayon eh. Matik na lahat. Matic. Kaysa manual, sir. Mas no? komportable talaga yun sa mga babae yung matic.
Pero meron nagdadrive na mga babae na Manual. masyadong aggressive sa kalsada. Oo. Pag lalaki gusto nila manual. Mas safety ka po kasi. Mas safety ang kwan. Eh, depende pa rin siguro po sa nagdadrive. Ano, sir? Nasa kanya, nasa na nagdadala yan. Pero dito yung Nasa, napakakurbado tapos mataas. nasa, nasa, Nakakatakot yun. nasa kondisyon na nagdadrive. Yung kuan nga po namin, yung kasiguran sa Quezon. Hmm. Grabe, kurbado ron. Sumakit yung balikat, braso ko ron eh. Kakakwan. Maya mo yan eh. Pati papuntang Cagayan. Yung bitukang manok. Ah. Dito naman sa mga kurbada, mag-iingat ka lang yung mga nag-overtake. Kasi yung iba, Lalo na yung motor. Nakukuha nila yung kabilang linya eh. kinukuha talaga nila. Oo. Motor po ang malimit. Kagaya nito, hindi mo alam kung saan ka overtake dito. Nakasignal. Nung nag-award kaya ako dito na ako natulog. Isang araw. Dalawang. Yung isa, dapat kaya ko ng isang araw, nga lang hinintay ko pa si Nuevo dahil nag-duty pa. Hindi daw siya pinayagan ng kanyang Supervisor. supervisor. Ito na yung bayan. First time ko makarating dito sa Olongapo bayan. Tulong na po na. Napapanood ko lang to sa pelikula eh. Kami pinagka. Kabisado mo pa rin, maman. Nice. Olongapo City proper. Dalawang guhit na pula, prohibited, no overtaking. Dalawang guhit na dilaw. Ayan yan. Pumabilis sa takbo mo ron eh. Sa pool. Sa phone. Ako ka na, tatapak ko yung pa ako eh. Maliit kasi mahirapan na magkaroon ng road widening dito. Wala na ako. May sagad na siguro yan. May bakod na ako. May Pwede siguro, malaki-laki yung gagastusin eh. Kasi bundok yung giibahin mo. Bangin naman niya sa kabila. May build up ng traffic dito. Siguro mga
lubak-lubak. Wala pa pala tayo sa proper ng Ulong Kapusiran. Wala. Parang nasira si Trinity dito. Terminal. Ano ba tayo? May pinipindot ba? Saan, sir? Ito. Bago may tulak. Wala. Wala. Ay, basta dire-diretso na. Ba't? Yung shifter. Oo. Meron. Ay, meron. Kala ko diretso lang siya. May shifter yan. Yes. Kagaya ng Toyota na commuter, ang atras na sa harapan may shifter din yan. Hindi pa kayo lahat na ata ng sasakyan drive yan. Yun nga lang pangarap ko, yung pinapangarap ko sa tanong buhay ko, yung container. Gusto kong pag-aralan yung kaso wala na yatang chance matutunan yan. Ilan taon na ho ba kayo? 56 na ako. 56 na kayo. Kaya pa. Bata pa. May nagdadrive pa nga 62. Oo. Basta malabo, basta malinaw pa mata. Yung driver license ko, pag nag-expired yun, baka hindi ko na-renew. 10 years eh. Eh di 65 na ako, no? Eskwelahan. Ba't gano'n? Pansin niyo yung mga barangay tanong ko matatanda. Malit lang kasi ang sweldo niya. Sa allowance lang eh. Ganda ng punto ko. Sana taniman siya ng mga puno, no? Sinabi ko pa man din makakarating tayo ng alas 10. Pamaan. Sabi ko pa man din alas 10 tayo. Mga alas 10 po kami makakarating ako. Pwede rin. Hindi, mas maaga, mas maganda para makabalik tayo. Ito may petrol, ano nga muna ako. Ayun. Meron kayong ano dyan, CR? Tingnan po natin.